city po siya na sa pagitan ng Mindoro at ng Panay Island. 12 years po akong nagserbisyo doon. Wala po akong alam gawin, kundi manggamot. As pakikita nyo po diyan. Kaya hindi ko po akalain na makakasali po ako sa AIM Global Networking Business. Kasi po kami mga doktor, hindi naman po kami basta maniniwala sa mga ganyan. Unang-una -una po, hindi naman po tinuro sa medical school yan eh pangalawa po, pag inoferan kami, nasabihin tungkol sa health, eh sino ba may authority sa health? Di ba kami, yung mga doktor, kaya nga po mayayabang kami. Sila lang pala. Mayayabang sila, hindi naman lahat. Kasi mataas ang pinag-aralan. Kaya po pag nag sabi kayo ng tungkol sa health, hindi po kami basta-basta maniniwala. Pag sinabihan nyo naman po kami na malaki ang kitaan dito, sorry, marami akong pera. At sasabihin nyo naman na free travel dito. Kaya ko pong at na magbayad. Kaya po, kung before 2009 na introduce sa akin AIM Global, sigurado po hindi ko ito papansinin. Kasi po, komportable na po ang buhay namin noon. Kaya lang po, may mga dahilan ang Diyos, may mga pangyayari na hindi natin maintindihan. Kaya doon po nangyari na bumukas ang isip ko sa tinatawag kong divine intervention. Kasi po, 2009, nagsimula pong mawala lahat kung ano ang meron ako. Lahat-lahat po. At nagkanda utang-utang po po kami, umabot po, po sa kulang-kulang na limang milyon ang utang namin. So sinasabi ko nga, posibleng para nito ng Diyos para sabihin sa amin na hinahanda ko lang kayo sa mas magandang buhay. At inihahanda ko kayo sa mas malaking misyon na gagawin nyo sa buhay nyo. So pagdating 2009 po, taghirap na po kami, kumapit lang po kami sa Diyos. Lagi ko po lang po naiisip ang Jeremiah 29. Ang sabi po doon, For I have plans to prosper you, declares the Lord. Plans to prosper you and to give you hope and prosperity. Parang ganun po, hindi ko masyado memorize. Pero ganun po ang tema noon. So Come to me and I will listen to you. Yun po, pinahawakan ko po yun since 2029 20, hanggang 20, 20, 2015 kung saan po na-introduce na sa amin ng AIM Global. So sinagot po ni Lord ang aming dasal sa pamamagitan ng AIM Global. So may, meron po kaming kaibigan na nagbigay sa amin tatlong global packages. 7,980 po yun that time. Tiglilimang si 247 ang laman po noon. Hindi naman po kami makatanggi kasi siya po yung pari nagkasal sa amin. Sabi niya sa amin, malaki may tutulong nito sa inyo at malaki may tutulong nito sa mga pasyente nyo. Bayaran nyo na lang anytime. Pag alis niya, nagkibit-balikat kami ni doktora kasi ayaw namin ng negosyo eh. Galing nga kami sa failed business. Pero after five days po, nagbago lahat kasi namatay po yung pari na yun. Kaya no choice kami ni doktora, kundi pag-aralan. Yung C24-7, kung ano ba ito. Hindi naman namin basta pwedeng i kasi wala nga kami kaalam-alam tungkol dito. Hindi po kami na OPP. Walang product, walang, walang... walang... walang tungkol sa kitaan. So, talagang wala kaming idea about C24-7. So, more than a year po namin itong pinag-aralan. Almost a year po, pinag-aralan namin at nalulula po kami sa nakikita namin na ingredients na kung ano ang pwedeng ibigay ng C-24 sa katawan natin. So ang ginawa po namin ito, tinry ko po na, sinubukan ko muna. Ako po, isa po akong kidney stone former. 2000, year 2000, na laser na po ako. Ang dami ko na pong ininom na mga gamot, na mga sintetik, pero hindi naman po compatible sa katawan ko, kaya hindi ko po naihi, hindi po natunaw. So pagdating ng year 2000, na-laser po ako. So sabi ko, that time, 2015, meron po akong kidney stones, left and right. So, 1.8 cm, 1.7 cm. Imposible na pong lumabas yan, kailangan na pong laserin ulit. So normal naman po ang creatinine ko, kaya nag-take po ako ng C24 at Vida Juice. So after 2 months, After two months po ng pag-inom ko ng Vida Juice at C24, lumabas po sa ihi yung aking kidney stones. Pero hindi po yan yun. Huwag po kayo excited. Hindi po yan. The next day, nagpa-ultrasound po ako para makita kung may sugat o may gasgas -gas yung dinaanan ng bato. Nagulat yung kaibigan kong doktor, sabi niya, Dok, wala na yung bato dito, pero walang trace ng dinaanan. So, ibig sabihin, walang sugat, walang gasgas. -gas. So, sabi niya, ang galing nung ininom mo. Pero hindi pa rin po ako naniwala kasi negative pa po ako that time. Sabi ko, tsamba lang. Bakit hindi natanggal yung sa kanan? So, uminom ulit ako ng C24 tsaka Vita Juice. After two months, eto na po yun. Yan. Pwede nung palakpakan. Yan na po yun. So, ang ginawa ko po, kinawa ko po sa bowl inugasan ko po, nilagay ko po sa lalagyan. At hanggang ngayon po, sana nandito. Ito po, hawak-hawak ko pa po. So ito po ang pinapakita ko sa mga pasyente ko na may mga kidney stones. So mamaya, pwede nyo pong tingnan. Huwag nyo lang pong titikman. Okay po. Actually, sigapi ko nga eh, siguro kaya nadidelay yung shooting ng Darna kasi hinahanap nila yung mahiwagang bato. Hindi nila alam na sa akin. Ang mahiwagang bato ni Jing. Okay. Kapatid naman ni doktora, kid, gallbladder stones, multiple gallbladder Stone. Sabi ng doktor, inumin mo ito, after two months, bumalik ka, pag hindi natunaw, o operahan namin. Sabi namin, yung iniinom mo na gamot, sa practice namin, hindi naman natutunaw yan. So, dagdagan mo ng C24 at Vida Juice Drink. So, after two months, bumalik siya sa doktor. Bad news po. Bad news sa doktor kasi wala siyang operahan. Natunaw po lahat. First time po, ang tagal ko pong doktor, first experience ko po na matanggal. Matunaw po ang gallbladder stones. So, sumunod naman po yung father ni doktora na napakaraming sakit. Every week, tawag po ng tawag sa amin yon kung anong pwedeng i-inumin sa sakit niya. Pero nung sinimulan namin bigyan ng AIM Global Products, ngayon po tumatawag po. Hindi na po dahil sa sakit. Wala na pong supply. Padalan nyo na ako. Padalan nyo na ako. Wala na akong stock. At ang malupit po nito, yung mother-in-law ko po, mother ni Doktora, nagkaroon po ng sakit. December 2015, tanda-tanda ko po yan, nagkaroon po siya ng sakit na hindi ma-explain. Pinatingnan na po sa lahat ng espesyalista ng medisina, espesyalista ng albularyo, espesyalista ng espiritista, ng mga faith healers. Wala po, hindi matrace kung anong sakit. So ang nangyari sa kanya, unti-unti siya namamatay. Basko po yon ng December 2015. Pinatawag niya kami lahat ng pamilya, nagiiyakan po kami doon. Ang sabi niya, balamang ito na ang last Christmas natin, magkakasama. So hindi po kami pumayag. Pinainom po namin siya ng C24-7 at nasundan po ng Colidus at Restore Life. So unti-unti po, na lumakas si nanay at hanggang sa makarecover siya. So, ang maganda po nito, tuloy-tuloy po. Later on, nalaman ang sakit niya SLE lupus po. Ibig sabi autoimmune disease po yun na hindi po natatanggal sa loob ng katawan. Kaya po si nanay ngayon, normal na normal, dahil po sa iniinom niya ng mga health supplements natin na nagpapalakas ng ating immune system. Sa katunayan po, 2017, kinasal po ulit sila ni tatay. 58 golden anniversary po. Wala pong saklayan, walang tungkod, walang wheelchair. Buhay na buhay po sila. 84 years old na po si tatay, 77 si nanay very much alive po sila. So doon na po ako na nyo. Bumilip na po ako sa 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 ating mga supplements kaya po sabi ko isasama ko na po siya sa reseta namin. At maganda po po nito, nakita po doon sa PPD, no? Nandun po nakasulat lahat ng ating supplements. Yung PPD po directory po namin ng mga doktor yan. Kung ano pong nakasulat doon, yun lang po ang pwede namin i-reseta legally. Lahat po ng supplements natin, nandun po. At pagdating po ng March 2016, nagkaroon na po kami ni doktora na sarili naming private clinic. So ito po yan, kami po hindi taga dyan. Dayo lang po kami dyan. Marami din po mga doktor dyan, may mga private clinics. Meron din pong hospital, may health center. Pero po, magtataka magtata kayo bakit yung mga pasyente. Ganito po ang setup sa bahay namin, sa clinic namin. Araw-araw po yan, para pong piyesta. So makikita niyo po, dahil po, kaya po kami sumikat dyan dahil sa AIM Global Map Products. Sinasabi nila na doon kayo pumunta kay Baladad Medical Clinic kasi meron silang nire-reseta doon na magic. Ito po yun. So usually, ito po ang setup. Dalawa kami ni doktora nag-check up para mas mabilis. At habang naghihintay mga pasyente, may mga leaders po kami na nag-OPP. Kaya pagpasok po, sigurado, pay in. So ito po yung mga pasyente namin na nagpasikat sa amin. Hindi ko na po iisa-isahin. Kasi po baka mid-year mid na po, hindi pa po ako tapos magsalita dito. Konti lang po. So ito po yung aming mga pasyente na mga uncontrolled hypertension, uncontrolled diabetes, at kung ano-ano po pong mga sakit na, pag, na halos sumuko na sa buhay. Pero dahil sa pag-inom ng mga AIM Global products, one month, two months po, nag-normal po lahat ng laboratories. So nagpa-member po sila para po maka-discount lang po yan. Ito po naman, ibang makasyente namin, ito po malakas po yung impact. Dramatic po talaga ito. Number one po, 69 years old po yan, diabetic patient. Every two to three months, halos ino inoperhan po yan dahil sa complications. So ito po, Swiss National na nakapag-asawa ng Pinay. Dito na po sila nag-stay sa Antique. At every two to three months nga po inoperhan, desperado na po yung asawa. Kaya lumapit sa amin, binigyan, nakita po namin yung mga laboratory, so pwede po kami, nagbigay po kami na C24 ng sa Tristor Life. In three weeks time, kailangan siyang operahan. So, three weeks lang po niya ininom. After three weeks po, pagdating po ng hospital, sabi ng doktor sa kanya, hindi ka na kailangan operahan kasi normal lahat ng laboratories mo. At ang maganda po po nito, dahil po nagprepara sila ng pera na hindi naman operan. Ang ginawa ng asawa, ibinili po ng 15 packages na worth 12,980. So buong pamilya po nila ngayon nag-aim global. Actually, siya po yung unang agila ng aming grupo. Kasi po, ibahay po nila mansion. Kaya lang po, hindi kayo makapasok doon kasi nga irritable yung asawa. Pero nung gumaling na po, everybody welcome na. Tapos at the same time po, lagi po na po siya nakikita lumalabas, bitbit -bit yung aso. So nagtataka yung mga kapitbahay, anong ininom niyan? So pag sinera ni Mrs. Good, 90% po pay in. Ganun po kalupit yan. Ito po next patients natin, yung nasa ilalim po, na babae, 45 years old po yan, leukemia patient po yan, stage 4. Dinadasalan na po yan. Every week, pinupuntahan ng pastor. Totoo po yan. Pero dahil halos magkalapit na bahay lang po sila ni Mrs. Good, sineran niya. Yung ininom niya, actually, hindi 24. Si 24, complete po yan. Tsaka vida. After one week ng pag-inom, sabi na lumabas, puro itim. Ang dami. Pagdating ng second week, nakakaupo na siya. Pagdating ng third week, naglalaba na. Pagdating ng fourth week, gumagala na po sa bayan. Yung mga tao natatakot sa kanya, multo. Kasi inahawakan siya talaga. No? Ngayon po, two years na po namin inaalagaan yan. Until now, regular po na nagpapacheck sa kanya hematologies. At wala pong trace ng leukemia na nakikita. Yung isa pa, patient po natin, yung lalaki. 40 years old po yan. May brain stem tumor, glioma. Yung glioma po, very invasive po yan. Sabi ng doktor sa kanila dito sa Manila, wala nang pag-asa yan. Hindi naman pwedeng operahan, useless ang chemo, useless ang radio. So iuwi na, dasal na lang at hintayin. So wala nang tumatanggap sa kanila ng ospital nung dinala po sa akin yan. Hindi na po nakakakita at hindi na po nakakalakad. Pero after two weeks po, ng pag-inom ng C24, Colidos at Vida po, after two weeks, nakakita. After one, after one month po, nakalakad, naglakad na po. Tapos at the same time, ngayon po, nagtatrabaho po siya. No? Walang makitang trace ng sakit. Yung huli po, isa itong ating pasyente, multiple breast mass po yan. Multiple breast mass na tinatawag, tatlong beses po nagpunta sa akin yan. Tawag ko po diyan, crying lady. Kasi po, pagpupunta yan, sumisingit po, nakita niyo ang dami ng pasyente kanina, sumisingit po yan, tumatayo sa harap sa sasabihin niya, Dok, hawakan mo dede ko. Totoo po, tatlong beses lang po nagpunta yan sa akin. Noon na, napakatigas ng dede. Multiple breast mass po yan eh. Pangalawa po, lumambot na po. Yung pangatlo naman po, wala na akong makapa na bukol. So ganun po kalupit yung ati. Actually, ang ininom po niyan, complete at vida. So ayaw na po niya magpamamogram ulit. Hanggang ngayon, inom pa rin pa rin siyang inom ng ng complete. At the same time, ang nakakatawa nga po diyan, pagpupunta siya, sabi niya, Dok, awakan mo dede ko. Eh, nagkakataon po, may mga pasyente po, mga lalaki doon. So, yung mga lalaki, napapakagat. Parang gusto sabihin na, Dok, pwedeng ako rin. <laughs> ito po yung pinakamalapit na ating pasyente. 30 years old po ito na na-stroke. 4 days na po itong comatose. Sabi ng doktor sa kanila, kailangan siyang maoperahan. Kung hindi, mamamatay. Tinanong sila, Tinanong nila yung doktor, kung may assurance ba na mabubuhay, wala daw. So, desperado sila, ayaw nilang paoperahan Tinawagan po kami, tinex po kami. Nung time po yan, nasa Maldives po kami. So, nagbabakasyon kami doon, pero nagpapasyente kami. No? Sabi niya, kung ano daw pwedeng may tulong. Sabi namin, yung Vida Juice, yung C24, tsaka yung Colidus, buksan, pagsamasamain, i-dropper. Kaya lang hindi po matolerate ng pasyente. Kaya ang ginawa namin, sabi ko, tingnan mo yung feeding. After umalis yung nurse, ibuhos mo dun sa tubo. Kinabukasan po, gising po ang pasyente. Kahit po yung mga doktor doon at ang mga nurse doon, hindi makapaniwala. Sabi, sabi milagro lang. Ito po yung kapatid niya. Nine days pa lang po yung distributor that time. Siya po yung tumawag sa amin. At after two weeks, na-discharge na po siya, na-improve. Actually, apat po yan sila no, sa ICU. Yung dalawa po nagpa-opera, patay. Yung isa hindi nagpa-opera, patay. Yung sa atin, nag-aim global, buhay. At ang maganda po ngayon, nito, nagtatrabaho na po at nag-network na po siya ngayon. No? Nagsisimula na po siyang mag-network. So ito po yung mga pasyente namin. At ito pa po, isa pa. Usually, sanay na po ako makakita ng mga pasyente, pasyente ko na na bumababa ang sugar. Pero po ito, sinare ko po sa Facebook. First time ko po mag-share sa Facebook. Siguro ngayon po nakikita nyo po ito kumakalat sa timeline nyo kasi sinare na po siya ng AIM Global. Ito po, tatlong pasyente po na sunod-sunod. More than 10 years na po silang pinapahirapan ng diabetes. Hindi po nakatikim ng normal. Pero after one month lang po ng pag-inom pag ng C24, Colidus at Restore Life, normal po lahat na kanilang blood sugar. So first time po yan sa buhay nila. Actually, may kasama pa yan na nag na. Nagmamakaawa. Dok, ano ba pwede mong maitulong? Gusto ko tabletas na lang. So, niresetahan ko ng synthetic, sinamahan ko ng AIM Global Supplements. After one month po, nag-normal din po ang kanyang blood sugar. Actually, may ginawa pa po ako experiment niyan. Itong grupo na to, may pneumonia, may grupo na to, pneumonia. Ito po, synthetic lang po. Ito, may kasamang C24-7. After one week, pagbalik na ito sa akin, marami pang premas. So nag-extend pa ng antibiotics, hindi pa makabalik sa trabaho. Pero ito pong grupo na ito, na may C247, after three days, pagbalik po, wala na pong marinig. Normal na po. So pinapatuloy lang po yung kanilang antibiotics at minimaintain yung C247 at mas maaga sila nakakabalik sa trabaho. So ito naman po, konti na lang po. Yan. So Mula po March 2017, nung no, March 2016, nung no ginawa namin yung AIM Global, after seven months, nagkaroon po kami ng sarili naming sasakyan. Retail lang po yan. Hindi pa po kami marunong mag-network that time. So, sa mga hindi nakakilala sa amin, pwedeng sabihin na, dalawa naman kayong doktor, kaya madali kayo makabili ng sasakyan. Pero dun po sa mga hindi nakakilala sa amin, alam nila, milagro po ito. Kasi po, nakwento ko po sa inyo kanina, 2009, nawala po lahat sa amin. Una po, nag-invest kami sa business na nalugi po. At the same time, nagpapagawa kami ng pangatlong bahay, si doktora, ng anak, at na marami pa pong nalo, naloko po sa amin at umabot po na more than 5 million po ang aming pagkakautang. At natanggal pa po ako sa trabaho. Isipin niyo po, mula July 1 hanggang September po ng 2010, lagi pong sinasabi ng HR namin na, Dok, tinatanong ni Mayor kung kailan ka magre-resign. Kasi po, change administration po yan eh. That time, from 1992, Mayor po yung mother ni Doktora, at tapos sumunod yung father. Pagdating 2010, change administration. So lahat po kami, pinapag-initan. So sabi, sa ko po, pinuntahan ko po si Mayor. Sabi ko, Mayor, ano bang problema? Bakit mo ako pinag-iinitan, pinagre-resign? Alam mo, Dok, marami kasi nagre-reklamo sa'yo. Sabi ko, Mayor, hindi ako makakapaniwala niyan kasi magaling po ako sa trabaho ko eh. Magaling ako magpasyente. Tapos sabi niya sa akin, alam mo, Dok, sa totoo lang, mabait ka naman tao. Magaling ka sa pasyente. May tsura ka pa nga eh. Hindi ka nga, hindi ka nga lang kagawapuhan pero ang lakas ng dating mo. After noon, nag po ako. Umalis po kami sa island. Lumipat po kami sa mainland. At doon po, simula noon, pinagagawa-agawa na po ako ng iba't ibang mga hospital. Lalo na po yung private hospital po na kaisa-isa sa Northern Antique. At sabi ko, ba't ang dami gagawan sa akin? Ang sinasabi lang naman nila sa akin, kaya gusto namin ng servisyon mo kasi mabait kang tao, magaling ka sa pasyente, mutsura ka pa. Hindi nga lang kagawapuhan, pero malakas ang dating. So madaling salita po, tukad na lang story short, tumagal po ako doon sa private hospital na malaki po ang kinikita ko po doon. Ang problema lang po, wala akong time sa pamilya. 28 to 31 days po ang naging duty ko doon. So, 3 days na lang po ang natitaraf sa aking pamilya. 28 days po, tiniis ko po yun. For 2 years, pagdating ng 2013, nagsama-sama na po kami at 2015 po, napag-aralan na po namin M global at the rest is history po. So ito na po yun. Dahil po sa imglobal kumikita na po. Meron na pong sasakyan. At ito na po ang aming buhay. Kahit saan po, pumupunta po kami. Yung mga anak po, lagi nasa honor roll dahil nasusubaybayan po namin. At nagpunta po rin po kami sa Hong Kong gamit po na imglobal global. At ito po na po ang kanilang mga kinitang cheque nag-aaral na rin po sa mga prestigious na eskwelahan ng aking mga anak. Alam mo, dahil po sa Aim Global po yan, hindi po biro magpaaral sa Ateneo, de ilo-ilo, kung wala kang kinikita malaki sa Aim Global. Salamat po, Aim Global. At pagtawid po nila, doon na po yung kanilang tiniraan, nakakonto po sila. No? So, komportable po ang buhay. Salamat po ulit, Aim Global. At the same time, at this point, gusto ko pong pasalamatan na po lahat ng tumulong sa amin. Una po, ang aming ang pari po, si Father Mark Matiliano na nagpakilala sa amin sa IM Global. Ang Tugon Family po, maraming salamat po. Si Abjan B, ang aming grand upline na nagturo sa amin. Binabaan po niya kami. 2017, binabaan niyo po kami kasama ni Sir Boyet at Upfords. Salamat din po, Ma'am Sheila. At dahil po dyan, natuto na po kami mag-marketing. Hindi po namin alam noong una na pwede po po lang mag-OPP araw-araw. Na hindi po pala bawal mag makipag-usap ng 10 hanggang 20 times na OPP araw-araw. So ang ginawa po namin, January 28, 2018, nagsimula na po kami mag-network at pagdating po ng May, na-awardan na po ang aking asawa. Dito po. Siyempre, hindi po ako papatalo. May award din po ako. Ayan po ang award namin. At last year nga po, big out of nowhere, naging top 9 si Doktora at nag top 8 po ako sa buong panay. At ito pa po, malapit na po ako. Magpasensyaan nyo na po. Minsan lang to. Nakasama rin po ako sa Maldives. Dito po sa Maldives, pilitin niyo po makapunta. Kasi po, ito po ang parang glimpse of heaven. Parang patikim po ito ng langit. Napakaganda. Lalo po akong bumait dahil dito. No? So yung gusto mga bumait, pilitin yung maka-join po dito sa Maltips. Napakaganda po talaga. At ito pa po, dapat nung August 15, na-qualify po kami sa Hong Kong trip. Kaya lang po, dahil sa kaguluhan doon, minabuti ng management na i-hold muna, no? I-postpone muna. Kaya nga po, lalo akong bimilib sa management ng AIM Global. Kasi po, bayad na po ito. Yung hotel, hotel po namin, accommodation, yung plane tickets, yung mga tourists bayad na po yan. Magbabayad pa po sila ng penalty kasi po na-postpone ito. So, palakpakan po natin. Akikita po ang concern ng AIM Global. So, ito po, last na lang po. Ito po, binigay sa akin ng AIM Global. Lahat-lahat. So, maraming-maraming salamat po. Una po, kay Lord, thank you po sa inyo. Maraming-maraming salamat po sa pagbigay niyo po ng AIM Global sa amin. At lalo na po, maraming-maraming salamat po, Doc Ed, Sir John, Sir Francis.